Dadaan yung mga pasay.
Exciting kasi sobrang laki ng difference compared dun sa lumang airport. Opo. Tapos, it's good na nakikita yung changes in terms of infra sa service. Opo. Saka it opens up yung tourism locally, directly sa island. If you will rate po 1 to 10, ano po ang rating po ninyo dito sa bagong Bicol International Airport po? In terms of space, I guess 8. Pero in terms of facilities, I can't tell yet. But, let's see. Ma'am, taga saan ka? Taga dito ka? Or... Yes po, taga-daraga po. Ano po pangalan mo po, ma'am? Ay, Liberty 3 and Father. Okay po. Thank you so much. Ayos ng daan. Pero sa mga
siguro na kayo.
Reliko na lamang ang hawak ko kakasunod. Maikot pa yan, parang Ano, ikot-ikot lang. Maikot pa talaga. Sarang eh, parang ganyan ko ba? Hindi mabito.